once again. Good morning guys, meron tayo ditong tanggap bagong dating na LED TV. Ang tatak niya ay Ace 32 inches. So ang issue niya, ayan, tingnan natin kung anong issue nito. Ayan, ang issue niya is half screen lang. Yan, half screen lang may tao, then sa taas, no, nagpe-fade away yung tsura. Blurred fade away. Yan. So sa baba, normal ang picture. Sa taas, mukhang may problema. So guys, sa mga baguhan, tingnan natin kung paano natin naayusin to. Buksan na po natin. Ito guys, binuksan ko na. Yan, check muna natin kung anong itsura ng top board nito. Check muna natin, baka mamaya marumi lang. Ayan. Ayan. Then mamaya mag-check din tayo kung kompleto ang voltage nya. O guys, nakita natin parang may umido dito sa gilid. Ayan. Parang kinakalawang na pala yung unit na to. Ayan, may umido dito. Ayan. Pero dito sa kabila malinis naman. Ayan. So try muna natin linisin to guys. So check natin kung okay siya pag nilinis natin yan. Ayan, kung mapapansin nyo parang may ano dyan, oh. Ayan, parang nag-umido. Baka dyan lang ang problema. So linisin muna natin guys. 3. So guys, linisin muna natin. Try muna natin linisin. So para sa akin kasi number 1 rules, linisin muna yung ginagawa, baka marumi lang. So kung mapapansin nyo nga, ito guys, corroded dito. Yan, pakisum mo nga. Corroded. Isum mo, pakisum. Ayan. Ito tong linya na yan, corroded. So linisin natin guys. Linisin ko muna. Ayan, linisin muna natin. Baka yan lang ang problema eh. Linisin muna natin yan. Baka yan lang ang dahilan kung bakit corroded doon sa kabila. Ayan, bakit nag half screen. Nag half screen siya. Baka marumi lang. Yan. Parang yung mga nangyayari ko sa mga malalapit sa ilog nakatira, mga palisdaan, corroded yung unit nila, kaya madaling nasisira. Yan guys, tingnan mo nga, focus mo nga, zoom mo nga, tingnan mo nga kung malinis na siya. Sige pa, zoom mo pa. Tapos mo bro. Tapos ito. Okay, so testing natin guys kung magno-normal na to. Saksak natin. Tingnan natin magno-normal na siya. So ganun pa rin guys. So check mo natin yung mga voltahe niya. Gamit tayo ng tester. So check natin yung supply nya dito. So check natin VGH nya 24. VGL nya meron negative 6. VGHF 32. 3.3 meron din. So punta naman tayo sa kabila. Tingnan natin. Dito pala yung beacon nya. So meron din. So guys, baka ang problema nito yung papunta sa COF nya. Okay, so baklasin ko muna guys. Balikan kita. Hello guys, so ito binaklas ko yung
screen niya, gumamit muna tayo ng improvised na backlight natin para medyo maganda-ganda paggagawa natin. Gumamit din ako ng universal board para pan-testing natin. So guys, ito may COF dito, then saka dito sa taas. Ibig sabihin, itong part na to is good working siya. Then dito sa part na to, may problema. So ayan yung COF. Kinaskas ko na rin para ma-test natin yung mga voltage niya. So ito yung isang COF. At kinaskas ko na rin para ma-test natin yung mga voltage din niya. So dahil wala akong data na COF na to, is pagkukumparahin na lang natin yung voltage niya. Okay? So subukan nating i-test itong isa. I-test natin itong isa. So makikita natin dito sa good naman yung voltage niya. Pakita mo. Tingnan mo. Negative 6. So yung kabila naman, ipakita mo dito. Kabila naman, kita natin yung kabila. Negative 6. Negative 6 din. Pakita mo nung tester. Kita mo. Negative 6. So, yung kabila naman, pangalawa sa baba. So, ayan, pangalawa sa baba, positive 6 volt siya. 6 volt. Yung pangalawa ulit sa baba, isumuli para makita nila. Ayan, ayan, pangalawa sa baba, ayan, negative 6 volt siya. Okay? So, nasa gitna, sa baba, ayan, try natin kung ilang volt tayo nito. Ayan. Test natin ulit. Nawawala. Ayan. So, siya pala yung BGH 24. Ayan, pakita mo. So, 24 ang voltage niya. So, kumpara naman natin dito sa taas. Taas naman tayo. Ito pakita mo. Ayan. Kumpara natin yung voltage niya. So, dito sa isa, ayan, meron siyang negative 5. Tama, parehas. Meron siya. Then, kabila naman, meron siyang negative 6. Ayan. Then, baba naman. Alam ko itong positive 6 to eh. Ayan, meron siyang positive 6. Pakita natin. Ayan. Then sa baba, ayan, meron siyang negative 6. Ayan, pakita mo yung tester. Ayan, negative 6. Then yung sa baba, BGH. Tingnan natin kung meron siya. Ayan. Yun lang. Yung BGH niya, naging negative 6 din. So, ibig sabihin, walang pumapasok na BGH sa side na to. So, guys, yung BGH dito, na linya, i-jumper natin dito sa baba. Kasi dito sa baba, meron siyang BGH. Medyo, ayan. Dito sa baba, meron siyang positive 24. Doon sa kabila, wala. So guys, jumper na lang natin, subukan natin kung makukuha. Ito guys, na ako dito, jumper ako dito sa isa. Kasi yung part na walang supply. Ayan, nag-jumper ako. Kung makikita nyo, may naka-jumper dyan. Ayan. So, itatap natin dito sa baba yung may supply na BGH. So, ayan, itatap natin. Tatap natin dyan. So, itatap ko lang guys. Tatap ko lang.
Yan. So guys, nakatap na. Kita mo nga, ayan. So tingnan natin guys kung mag-display to. Saksak ko na yung universal board. Okay, saksak ko na. Tingnan natin kung kompleto na yung display niya. Ayan, tingnan natin. So yan guys, may display na. Kompleto na siya. Tingnan natin yung normal ang display nito. So guys, kung makikita nyo may guhit siya. So sabi naman ng customer may guhit daw talaga yan. Then itatry natin ito lagyan ng video kung maganda ang picture niya. Lagyan natin ng video. Ayan. Ayan guys. So normal na uli siya. Pwede na uli siya panoorin guys. Ayan. So guys, pipix ko muna to para magamit na uli ng customer. So stop muna natin, fix muna natin to. Ito guys, sinasarado ko na para na-pick up na to ng customer kasi wala rin silang gagamitin. Tuturin natin tapos testing natin ulit. So guys, sa tinuro ko sa mga baguhan, magkakaalaman sa inyo yan. Sa mga matatagal na gumagawa, mga master na, alam ko po, alam nyo na po yan. Pagbigyan na lang natin mga baguhan para meron silang dagdag dagdag kaalaman para makapag-repair din sila. Alam nila kung paano diskarte gagawin sa mga natatanggap nilang paggawa. So doon naman sa mga nakapanood nito ng mga hindi naman technician o mga customer, disclaimer lang, wag niyong gagayahin yung ginawa ko. Ipagawa niyo na lang po yung unit nyo kaysa lang po magkaleche-leche yung ginagawa nyo, yung gamit nyo. Kasi yung paghihinang nito, mga technician lang na may mga skills kung paano maghinang ng maayos. Huwag yung subukan hinangan ng COF kung hindi naman kayo technician, baka lalo lang masira. So guys, ito tapos na. Kung kanina half screen lang siya, then ito tetesting na natin. Ayan. Natin. So guys, ayan. Okay na. Full screen na siya. So panoorin natin. Ayan. Ayan guys. So normal na ulit TV, mapapanoran na ulit ng customer natin. So matutuwa naman yon. Mamaya ipapipick up ko na to. So guys, sana may natutunan kayo sa tutorial natin, sa share ko sa inyo. So
huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Then, click nyo yung bell icon. Then, click nyo yung all para lagi kayo updated sa mga bago kong ina-upload. Thank you guys!